It's time for DJ Raqi's Secret Files. Ready na ang lahat para sa kasal namin. Pero bigla siyang nag-back out. Hi DJ Raqi. Mahaba itong ikukwento ko. Pero sana maging inspirasyon sa mga tagapakinig. Itago mo ko sa pangalang Chloe. At ito ang aking secret file. Marami na kaming napagdaanan ni Mark. Ups and downs. Masaya ang buhay namin sa piling ng isa't isa. Best friends kami. Travel buddies, food buddies, enemies. Ika nga nila all in one. Year 2018, nagpaplano na kaming magpakasal. But unfortunately, na-diagnose yung papa niya with pancreatic cancer. So, nag-decide kami na i-postpone yung wedding. Bumalik siya ng barko para makatulong sa medications ng papa niya. March yun nangyari. Then, another bad news came. June 2018, sinugod sa hospital yung mother ko. Masakit yung tiyan. So, ang sabi ng doctor, may kidney stones. Nilaser. The next morning, na-discharge na siya. And that night, sinugod na naman siya sa hospital kasi ang sakit-sakit na naman ng tiyan niya. The doctor run an ultrasound. Pero kinabahan na ako noon kasi hindi lang isang doktor yun nandun, kundi 5. Pabalik-balik na tumitingin sa mom ko. The next day, they talked to us. They recommended na kailangan siyang ma-MRI. May gallstone daw. 1 week in the hospital, kinausap na kami ng doctors. She was diagnosed with gallbladder cancer stage 4. Meron na lang daw siyang 3 to 6 months left to live. Ang bilis ng mga pangyayari kasi ang lakas-lakas ng mama ko. Nagtaka ako, bakit ganon? Ang sabi ng doktor, sa case ni mama, hindi raw mararamdaman ng pasyente na may mali sa kanya hanggat hindi ito malala. So, nag-isip ako. Nag-isip kami, paano? Anong sasabihin namin kay mama? The decision was, wag na lang sabihin. Hindi namin sinabi sa mama ko na cancer yung sakit niya. Until na-discharge siya, tinatanong niya ako, para saan yung gamot? Nagtataka siya bakit sumasakit pa rin at hindi siya komportable sa tiyan niya. Nagsinungaling ako. Sabi ko, may bukol lang sa gallbladder niya. Pero wag siya mag-alala kasi hindi naman yun cancerous. Tutunawin ng gamot yung mga batong yun. So, since dalawa yung pain reliever, yung isa sa pagtunaw ng bukol, yung isa naman para sa kirot. So, we tried everything. Ultimo herbal medicine. Pumunta pa kami ng Tarlac since yun nabasa ko online eh. So, we tried. Tapos, nag-resign ako sa trabaho kasi gusto kong matutukan yung pagpapainom at pag-aalaga ko para kay mama. Then, habang lumilipas ang mga araw, unti-unti siya nanghihina. Kinakailangan ko na siyang tulungang tumindig mag-isa galing sa pagkakaupo. Tapos nagtataka siya bakit siya hinihingal. Kahit konting lakad lang yung ginagawa niya. Hindi na niyang kayang umupo mag-isa sa banyo, sa toilet. Kapag pinaliliguan ko siya, nahihiya siya. Kasi sabi niya dapat siya raw ang gumagawa ng mga ginagawa ko. Till one day, that was August, birthday ng daddy ko.
Nagulat ako kasi ang lakas-lakas niya that day. Nagluto pa siya ng pansit. Nabuhayan kami ng loob kasi umokay yung pakiramdam niya. But after a week, after that birthday, mas lalo siyang naging mahina. Hindi siya nakakatulog sa gabi. Pero jolly pa rin siya. Sabi pa nga niya sa akin, "Panggabi na naman tayo kasi hindi ako nakakatulog. Hindi ka na nakakapagpahinga ng maayos dahil sa akin." Sa akin okay lang eh. Nagkukwentuhan naman kami habang hindi pa siya nakakatulog. Nakakatawa pa kasi lagi niya akong tinatanong, "Kailan ka ba mag-aasawa?" Lagi niyang hinahanap sa akin si Mark. Kailan daw ba uuwi? At bakit daw ang tagal? Sobrang close sila ni Mark. Kahit nung wala pa siyang sakit. Kapag nagbabakasyon si Mark dito sa Pinas, kahit nasa trabaho ako, nasa opisina ako, si Mark nasa bahay. Mag-i-stay doon. Magkasama sila ni Mama palagi. Then, mas doble yung hirap since nakakatulog siya everyday around 4 to 5 a.m. Tapos, that time, kinakailangan ko nang i-prepare yung mga dahon-dahon niya, yung pagkain niya, since nag-herbal nga siya. Tapos maraming bawal, lahat ng pagkain niya is organic. Bawal ang meat, bawal mantika, bawal ang sugar, etc. etc. Tapos, kailangan ko pang mag-prepare ng separate meal for my dad and sister. Time went by, ayaw na niyang pumasok ng bahay namin kasi marami raw laging tao. Kahit wala naman. Then, may time na di kami natutulog sa gabi. Tapos gusto niya lagi kaming nag-iikot kung saan-saan. Hanggang sa makatulog siya. And then, di ko naman nararamdaman yung puyat at pagod. Always ready na rin naman yung mga gamit namin ng mama ko sa sasakyan. I make sure na lagi kaming may damit, undies, plates, yung mga herbal medicine niya for at least 4 days. Kasi madalas siyang umiiyak kapag umuwi na kami. Natatakot na siyang umuwi kasi may nagyayaya raw sa kanyang umalis. Hindi niya raw kilala. Kaya ang ginagawa ko, nag-check-in kaming dalawa. Then September 13, 2018, nawawala na siya sa sarili niya. Ang tawag niya sa akin is Ditche. Which is yung kapatid niya na nasa Germany. 30 years nang hindi umuwi. Hindi ko alam kung bakit pero nawawala siya sa sarili niya. Tapos napansin ko na rin na may manas yung paa niya. That time nag-usap kami ni Mark na iba na ang kondisyon ni Mama. Palagi siyang hinahanap. So nag-decide siya na bumalik sa Pilipinas. September 16, 2 p.m. Yun yung arrival niya. September 14, 2018. Okay yung pakiramdam ni Mama pero may manas na rin yung mga braso niya. Sabi niya sa akin, gusto niya raw mag-check-in sa magandang hotel. So nag-decide akong i-treat ang whole family sa kilalang hotel sa Pasay. Hindi nga lang sumama yung daddy ko and ate ko. Then September 15, 2018, may bagyo. Pinipilit niya akong umuwi. Gusto niya raw na sa bahay na. Ang hirap. Ang hirap-hirap mag-drive kaya ang sabi ko sa kanya, "Ma, bukas pag medyo okay yung panahon, umagang-umaga uuwi na tayo." Pilit niyang hinahanap yung daddy ko. Until 8 p.m. Ayaw niyang kumain. Tapos napansin namin may manas na rin yung pisngi niya. Nahiga lang siya until 12 midnight. Hingal na hingal siya. Usually, naiinitan siya pag ganun. 1 a.m. Sabi niya sa akin, pukpukin ko raw yung likod niya kasi nahihirapan siya. 1:30. Tinawagan ko na yung daddy ko na dadalhin ko na siya sa hospital. Palabas kami ng hotel room. Inassess siya nung lady guard para makasakay sa sasakyan. Ayaw niya, nakatingin lang siya sa akin. Bumaba ako from the driver's seat. Nilapitan ko siya para ako na magsakay sa kanya. Pagkalapit ko sa kanya, niyakap niya ako ng mahigpit na mahigpit.
saka siya sumakay. While driving, natataranta na ako. Pero kinakalma ko yung sarili ko. Ang sabi niya habang nasa biyahe, "Anak, dahan-dahan lang, wala naman akong hinahabol." Pero di ako nakinig. From Pasay to Chinese Gen, 20 minutes ko lang tinakbo. Sa sobrang taranta at takot ko. Hindi ko alam pero pagdating pa lang ng ER, nandun na yung ate ko at daddy ko. Nag-iba na yung aura ng mama ko, di na siya makahakbang. Wala nang makitang ugat sa kanya dahil sa manas. Sinabi na ng doctor na anytime, pwede na siyang mawala. We decided na ipa-admit siya para malagyan siya ng oxygen. Kahit paano, malesen yung hirap niya sa paghinga. Until nasa room na kami, hingal ng hingal siya. At wala akong ginawa kundi umiyak ng umiyak. Kasi ako ang nag-alaga sa kanya. Nakita ko that time na ibang-iba na talaga yung aura niya. 4 a.m. nagsalita si mama. Kinis niya yung daddy ko. Sabay sabi, "Yung mga anak ko, wag mong pababayaan." Tapos, pinalapit niya kaming magkakapatid. Kahit nahihirapan na siyang magsalita, sabi niya, "Mahal ko kayo." Tapos niyakap niya ako, sabay sabi, "Salamat sa pag-aalaga mo sa akin." Walang paglagyan yung lungkot ko. Tinanong niya ako kung nasan na si Mark. So nag-video call kami since kalalapag lang niya sa LA. Malayong malayo pa siya. Sabi niya sa mama ko na wag na siyang antayin kasi matagal pa siya. At wag mag-alala kasi hindi niya ako pababayaan. Till 5:15 in the morning, pinaalis na ako ng tita ko sa tabi niya. Kasi bumababa na raw ng husto yung BP and oxygen levels ng katawan niya. Baka raw lumalaban pa. Kasi naririnig yung iyak ko sa tabi niya. Hinilot ko pa yung tiyan niya bago ako umalis. Kasi ganun naman yung ginagawa ko kapag hindi siya nakakatulog. Pagkatalikod ko pa lang sa kanya, nagsuka na siya. Till 5:20 in the morning, tuluyan na siyang umalis. Dumating si Mark, nakaburol si mama. Sa bahay siya dumiretso. From airport, sobrang iyak niya. Fast forward, 2 weeks after ng libing ni mama, sinugod naman sa hospital yung papa ni Mark. Nahihirapang huminga. Hindi ko siya madalaw sa hospital kasi hindi ko pa kayang bumalik sa lugar na yon. After 1 month sa hospital, naiuwi na siya sa bahay nila, gumanda ang pakiramdam, and same sila ni mama nagtitake ng herbal meds. Bumalik na ng barko si Mark. Fast forward, naging mahina rin yung papa niya. First week ng Feb 2019, sinugod sa hospital yung papa niya. Ang tagal niya dun. Natatakot ako. Kasi nakikita ko na sa kanya yung nakita ko kay mama ko nung mawawala na siya. May manas na rin at madalas, hindi niya alam kung bakit siya nasa hospital. At kung sino-sinong tao yung nasa paligid niya. After ko makita yun, 1 week akong hindi dumalaw sa kanya. Hindi pa makauwi si Mark since kakauwi niya lang nung umalis si mama ko. Until tinawagan ako ng kapatid niya. Hinahanap daw ako ng papa nila. Pagdating ko ng hospital, niyakap ako ng papa niya sabay sabing, "Pagtapos ng lahat ng to, magpakasal na kayo kaagad ha. Alagaan niyo ang isa't isa. At ang gusto ko, ikaw ang magiging nanay ng mga magiging apo ko." Hindi ko alam. Pero tumulo ang mga luha ko.
Sobrang napamahal na sila sa akin. Bago ako umuwi, nag-request ang papa niya na bumalik daw ako kinabukasan at ipagluto ko siya ng nilaga. Ginawa ko naman. Pagdating ko sa ospital, kinabukasan, gusto niya ako yung magpakain sa kanya. Naubos niya halos lahat ng dala kong nilaga. Nagpahilot pa ng binti at mga kamay niya. Bago ako umuwi, malakas siya. Niyakap pa ako ng paulit-ulit bago ako umalis. Kinabukasan, tumawag yung mama ni Mark sa akin. Hindi na raw dumidilat yung asawa niya. Hinihingal na raw. Pinapupunta nila ako agad kasi parang ako lang yung hinihintay. Pagpunta ko dun, niyakap ko siya. Binulungan ko na magpahinga na siya. Kasi pagod na siya. At ikumusta niya ako kay mama. Ang sabi ko pa sa kanya, mahal kita. Pamilya na turing ko sa inyo. Magulang pa rin ang turing ko sa iyo. At ayaw kitang nahihirapan at napapagod dahil sa sakit mo. Magdasal ka lang. Tumutulo yung mga luha niya. Then after 2 hours, umalis na rin siya. 2 days after noon, umuwi si Mark. Nakaburol na si Papa. Sinundo ko siya. Fast forward, 2 months after ng libing ng Papa niya, bumalik na uli si Mark sa barko. 2 months na siya sa barko. Bigla siyang nagbago. Madalas na kaming nag-aaway. Till September 2019. After ng first death anniversary ng mama ko. Nanghingi siya ng 1 week space para bago raw kami ikasal ng April. Mag-enjoy muna siya. Let him have his space. Until after a week, nag-chat siya na nagbago raw yung isip niya at maghiwalay na lang daw kami. Nagulat ako kasi hindi naman kami nag-away. Hindi na niya ako nireplyan. March 2020, schedule ng pauwi niya sa Pilipinas. Supposed to be wedding namin yun. Nagkita kami, to talk, at sinabi niya ang lahat. Na he met someone sa barko at may nangyari sa kanila. And he realized na gusto muna niyang i-enjoy yung pagkabinata niya. Ang sakit. Because for 9 years, marami kaming pinagdaanan. Tapos, nakipag-iwalay siya few months before our wedding. Ready na yung gown ko, yung coat niya. Ready na yung entourage namin. Venue, caterers. Lahat. Tinapon lang niya ng ganun kabilis. Sobrang sakit. Kasi, nandun ako sa tabi niya nung time na walang-wala siya. Nung time na kailangan niyang operahan. At kahit sino sa kapatid o mother niya na walang pwedeng magbantay. Nandun ako kasama niya bago pa siya magbarko, bago pa niya maabot yung mga pangarap niya. Nandun ako nung nag-uumpisa pa lang kami magpundar ng bahay para sa future namin. Tinapon niya lang ng ganun kadali. Ang sakit. Kasi pinaikot ko yung mundo ko sa kanya. To the point na hindi ko na napapahalagahan yung sarili kong pamilya. Sa ngayon, okay naman na ako. Masaya at kontento sa kung anumang meron ako. Pero kung meron man akong gustong i-share na natutunan ko, una, pahalagahan niyo yung parents niyo habang nandyan pa sila. Huwag niyo silang i-take for granted dahil lang sa boyfriend or girlfriend ninyo. Dahil walang makakapantay sa pagmamahal ng magulang. Pangalawa, hindi permanente ang lahat. Huwag paikutin ang mundo sa partner. You have to be independent.
Sarili at family mo lang makakaramay mo sa pinaka-worst na pangyayari sa buhay mo. Sana ay nagustuhan niyo po ang secret file ko. Muli, ako si Chloe. And this is my secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.